So yun, salamat sa mga ka-road trip natin. Bicolanong Kalbo Vlog. Bicolanong Kalbo. Bicolanong Kalbo Vlog pala. So yun, bye shoutout sa iyo at mag-ingat ka palagi. See you soon. Thank you, Bicolano Vlog! Yun, good morning po sa inyong lahat mga ka-road trip, and maraming salamat sa inyong pagtuloy na patnubay sa ating YouTube channel. And panibagong araw, panibagong vlog, at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So today's vlog po natin mga ka-road trip ay imi-meet natin yung ating na mabibigyan dati ng Starbucks sana mga ka-road trip. So ngayon ito na yung araw, kaso nga lang mag-isa lang ako mga ka-road trip dahil si Mrs. may pasok. So sabi niya ako na lang daw muna. So yun, at ma-accomplish na natin mga ka-road trip yung ating mission nung nakaraan, yung naibigay natin sa ibang yung kanilang mga order mga ka-road trip. So pero hindi pa huli ang lahat at sila ay kupag-ugnayan, kaya yun. Ngayon na po mangyayari yun mga ka-road trip. So ngayon yun na po mangyayari yun mga ka-road trip. So tara, samahan nyo ako at pupunta na tayo dun sa may Starbucks. At tinihintay ko na rin yung message nila kung anong oras. So yun, tara, let's go. So tara na mga ka-road trip at pupunta na tayo sa may Starbucks. So yun, malapit na tayo mga ka-road trip sa Starbucks. Yan. So dito pa rin yung yung binila namin nung mga nakaraan mga ka-road trip. So dahil malapit nga lang to sa amin, tapos malapit din sa kanila. Ito yung malapit sa bahay mga ka-road trips, at sana ay bukas na mga ka-road trip. So yun, habang naghihintay tayo ng nila, pupuntahan natin. So yun, dito na tayo mga ka-road trip, at ipaparking muna natin yung bike natin mga ka-road trip. So yan, magparking muna tayo. At sana mga ka-road trip bukas na yung yung Starbucks dito sa likod ko. Sana magbukas na sila para makabili na tayo ng order ng ating silent viewer at ating subscriber na yon, na hindi na nila nakuha yung order nila dati. So yun, mangyayari na yon. So isuot muna natin mga ka-road trip yung mask natin dahil bawal. So kung magbabike, pwede namang walang mask mga ka-road trip. So ito lang. So nagbike lang tayo mga ka-road trip. Yan. Yan yung bike natin mga ka-road trip. Yung mumurahin lang mga ka-road trip. So ito. So yun, may mga tao pa sa loob. May mga tao pa sa loob. So limited lang yung papasok na tao. So yan, hintay-hintay lang tayo mga ka-road trip. Yan. Hintay-hintay lang tayo. Kuya, dalawang latte at saka cappuccino isa. Yan lang po. Thank you. See you. So yun mga ka-road trip, sabi na naka-receive ako ng message na WhatsApp. Sabi niya dalawang latte saka isang cappuccino. So yun yung bibili natin mga ka-road trip. So sobrang aga pa pala mga ka-road trip. Time check is 7:45 ng umaga pa lang. So gumising tayo ng maaga dahil day off ko naman. Kaso nga lang si Mrs. hindi siya day off ngayon. So yun, gumising tayo para dito at mapagbigyan natin yung talagang hindi natin naibigay nung nakaraan. Mission accomplished ang tawag dito mga ka-road trip. Kaya yun, salamat at magagawa natin yung mission natin ngayong araw na to. At least may pakinabang yung day off ko mga ka-road trip. So yun, hintay-hintay lang, at dahil puno yung nasa loob, puno sa loob mga ka-road trip. So limited lang yung tao. Lang siguro 4 na tao lang mga ka-road trip o less doon. Wala na nakalagay dito pero may tao kasi doon sa loob, parang 3 na ata. So yan, hintay lang tayo, may oras pa naman.
So ang oras nila nang nagkita kami doon ay 8:30. So 8:30 lang nun. Kaya medyo nagmadali na silang makalis. Yan. Hintay. Ayan, pakita ko muna sa inyo mga ka-road trip yung dito sa sa banda namin. Yan. Yan mga ka-road trip, ito yung kalsada dito. Ito yung Alwasal Road mga ka-road trip. Papunta ng papunta yan ng Satwa. So yan. Ito mga ka-road trip. Yan. Kasi ito naman mga ka-road trip, ito yung kahabaan mga ka-road trip ng ng box park. So tara mga ka-road trip, pasok tayo sa loob. So yun mga ka-road trip, naka-order na tayo at hinihintay na lang natin dahil nga sa may tugtog mga ka-road trip yung nasa loob. So hintay-hintay lang tayo dito sa labas, maka-copyright kasi tayo. So yun, kung hindi ko man mailagay dito yung yung video sa loob, okay lang yun mga ka-road trip dahil nga sa may tugtog naman. So laging kasi mga ka-road trip yung copyright, yun ang mahirap. So yan, hintay-hintay tayo. Sana tatlong ate, sana maghintay kayo sa akin at hindi nyo na kami iwan. Yan, stay put na lang kayo dyan. At kami at ako'y darating pala dahil si Mrs. may pasok kasi. So yun, yan, ito mga ka-road trip, pakita ko ulit sa inyo mga ka-road trip. So yan mga ka-road trip, yung umaga dito. Yan, ang umaga mga ka-road trip. Ito yung kahabaan ng Alwasal Road mga ka-road trip. So yan, umagang umaga mga ka-road trip. Good morning sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo, siguro hapon na dyan sa inyo, yung iba gabi pa. Kaya yan, shout out sa inyong lahat. So shout out ko pala ang Family Seward at ang Tribu Wakwak, Tribu Survival at kay Idol John Riot, kay Idol Borge Jason, kay Aning Dilag, at kay Renan Alboro, kay Angelica Talagtag, kay Remy TV, Dicol Boy, kay Kinotski Official, kay Billy June Lisi, kay Tito Dudes, magang maga pa, kay Tito Dudes Vlogs, kay Dalagang Laagan, kay Dansly Vlog, kay Edward Flores, basta sa lahat ng mga vloggers dyan sa Burias, shout out sa inyo. Hindi ko man kayo nasabi pero shout out sa inyo. So ito na mga ka-road trip yung order natin sa kanila mga ka-road trip. So 1, 2, and 3 mga ka-road trip. So tatlo pa rin sila mga ka-road trip. So yan mga ate, at hintayin nyo na ako dyan. So yan, papunta na ako dyan. So hindi tayo mga ka-road trip magbibideo dahil nga sa nakabike lang tayo. So tara. So yun mga ka-road trip, nandito na tayo ngayon sa aming tampuan dito. Ito yung dito natin sila mga ka-road trip nakita nung nakaraan, nung naispatan ng ni Mrs. So yan, hintayin na natin dito. Tinawagan ko na sila mga ka-road trip. Ang sabi sa akin ay papunta na daw dahil nakapaghatid na nga sila. So yun, hintay-hintay lang tayo mga ka-road trip kung ano yung magiging reaction nila mga ka-road trip. At yun, sobrang saya rin namin dahil nga sa yun, nagawa natin yung ating mission. Ay, salamat talaga. And shout out pala sa ating sa Seward family at kay Japper Sniper at kay Idol John Riot, Borge Jason, kay Master at kay Idol Prangstar at kay John Igor, and sa lahat ng vlogger dyan sa Burias. Maraming salamat sa inyo at nandyan kayo at laging sumusuporta sa ating mga small YouTuber. At sobrang salamat sa inyong suporta sa ating munting channel, ang ating mga silent viewer, mga ating subscriber at ang ating mga sponsor.
na laging nandyan at nakasuporta, at maraming salamat sa aming pamilya na laging nakasuporta po sa amin, sa aming mga ginagawa, na hindi po kayo nagsasawa na palakasin ang aming loob. Minsan nakakapanghina rin, pero nandyan kayo, at sa aking mga kaibigan, nandyan po kayo lagi na nakasuporta at nag-a-advise sa amin kung ano yung mga dapat gawin. So yun lang po, malaking tulong na po yun sa amin para mag-proceed po ang ating maliit na channel, at marami pa po tayong mapasayang mga bata. So yung mga bata po na ating pinagpipiding ngayon, so yun, kahit yun lang po makita nyo yung mga ngiti po sa kanilang mga labi, so sobrang saya na po natin doon, dahil kahit maliit na bagay na appreciate nila ng husto. Sobrang saya na po nila mga ka-road trip. Kaya sana mga ka-road trip, samahan nyo lagi kami ng aking asawa na ipagpatuloy to, at maibigay natin sa mga bata yung pagpipiding. Sana maituloy-tuloy natin yun mga ka-road trip, nang dahil sa inyo gagawin namin yung best namin mga ka-road trip para lang magawa natin ang ating mga misyon na ginagawa natin sa yun mga ka-road trip, na umpisahan po na po natin yun. Kaya yun, itutuloy-tuloy po natin yun. Sana makaikot tayo sa buong Pilipinas mga ka-road trip, so balang araw. So yun mga ka-road trip, salamat talaga sa inyong suporta. Super solid talaga kayo mga ka-road trip. Sila na po ba yan? Kayo na ba yun? Kayo na ba yan? The missing tree. So kumusta po kayo? So hi naman dyan. Okay lang? Okay lang. Basta po, so ito na yung order nyo na natuloy. Kumusta po? Ayos lang. So shout out po sa pamilya. Salamat po. Thank you so much. So yan. Thank you. Tingnan nyo na lang kung alin yung ano dyan. So hi na lang po. Hi, thank you so much ate. Thank you. Sa wakas nakita rin natin. Thank you. Hello po. Thank you, salamat. Salamat po. Tingnan nyo na lang kung Okay lang. ano Ito yung ano yung dyan. hot. Yung Ito yung dalawang malamig. malamig ba? Puro naman na yun. Alin po? Di ba? Oo, yun na po yung hot ba yun? Puro yung hot. Dahil grabe, iniwan nyo kami. Kasi parang 20 minutes kami nag-antay. Hindi, Iba ano, kayong saglit. amo namin Kasi nag-aantay na yung mga amo po eh. Pasensya na po. Saglit lang kami nun, talagang minadali namin. Takbo talaga kami nun. Nakita nyo naman siguro sa Oo video. nga, nakita ko nga eh. Thank you po, thank you Maraming po. salamat po. Isang ate. message lang po, isang Morning, message ate. lang. Anong may isa papayo nyo sa mga baguhan kung pupunta ng abroad? Mga OFW. Yung mga baguhan. Ang mga payo lang po namin eh, kailangan po ng strong lang, at saka kailangan na maraming dala ng Power. Kahit laban lahat. Laban. Ikaw po. Ayun. Di on my back. Madali na. Yun na. Ano? Ate. Ikaw po. Lakas lang ng loob. Lakas ng loob. So yun. So yan, sa mga baguhan po na gustong mag-abroad, so lakasan lang po yung loob at Yes. fighting spirit po talaga. Fighting spirit lang po. Yun. Para sa Samahan pamilya. po din ng dasal po. So yun. Lang po. Yung dasal ang kailangan talaga natin. So sa wakas, nagkita-kita tayo at maraming salamat. So yun. So yun guys, nandito na sila. Thank you. Hindi pala kita lahat. So yun, nabigay na natin yung para sa kanila. Sa wakas, nagkita talaga kami. Talagang inagahan na po natin yun. So yun, maraming salamat po sa inyo. And yun na, bye-bye na kayo. Bye-bye. Yes, bye-bye po. God bless you. And stay safe po. Salamat. Bye-bye. Salamat. See you soon uli. See you. Sana hindi pa ito yung huling pagkikita natin. Bye. Bye. Thank you kuya. Thank you so much. Welcome po. Thank you. Apa. Bye. Salamat. Lang po kay ate. Thank you so May much. pasok kasi siya. Kaya yun. Ayan, mapanood na. Ate, salamat po. Sabi ko nga next Sunday, sabi niya puntahan mo na dahil kausap ko na sila. Kaya mo next time uli, magkikita-kita tayo dyan sa Box Park. Sige, bye-bye. Ingat kayo lagi, ingat. Merry Christmas. Salamat. So yun, mission accomplished mga ka-road trip. So tara, uwi na tayo. Bye-bye. At shout out din pala kay Chukits Vlog and kay Muratik
Club. And shout out po pala kay Kuya Dudong and kay Dudong Tugso at kay Buri Pam. So shout out sa inyo mga idol.